Cheating! I'm done and I'm wearing this sweater. I really like this one. It's like a khaki colored sweater and it's big and fluffy. So, Lota, nag-text sa akin si Lota na hindi siya matutuloy. So, kami na lang ni Rookie, kami. Bibili kami ng the rest na needed for this week. So, I'm also going to go to KS. Ayan, so, let's go na guys. Kasi, it's already 10 a.m. para makauwi kami ng maaga. Kasi bukas, it's going to be Monday again and kailangan mag-work na naman. So, yeah, I wanted to be here, to be home early para mag-chill-chill na lang, diba? So, see you! Hey guys, so it is such a sunny, sunny day today. But it's so cold. Usually, pag ganitong matirik yung araw, it is really, really cold. Unlike yesterday. So I tried to just wear this one but hindi kaya. I need a jacket, so nagdala ako ng jacket. And yeah, this is what you see in the movies where nakatirik yung araw pero naka-jacket, diba? Before when I used to watch movies, sabi ko, bakit naka-jacket sila na naman, maliwanag yung araw. Yun pala, it's just like the same today. Ganito, matirik yung araw, but so freaking cold. I'm so hungry. Kaunta first, kasi kagabi kasi nag LBM. Distracting yung mask ko, hindi nyo nakikita kung ang ko. So nag-LBM ako kagabi kaya parang naubos yung kinain ko. Kaya I'm so hungry this morning. Sa convenient capital. Yeah. So, yun na lang. Guys, so nandito kami sa Keso Denki kasi Lingko na siya na sa ilang chair. meron akong gagawin. Ang sama na akong button, diba? Anong gagawin ko dito? You're gonna sleep on the chair. What kind of chair? Electric chair? Ang aga namin, it's like 11. 10 o'clock sila nagbubukas. Dumaan pa kami ng convenience store. Kaya nakakahiya din naman na dito na kami kaka-open pa lang tapos iba yung business na gagawin namin dito, di ba? Sorry guys if nakamas ako kasi mai-irritate ang aking beautiful nose. Listen niya. Nandito na kami guys. See you later, okay? So I'm looking here sa camera. I am trying to find yung Canon M50 but as what I have learned na walang Canon, yung sa Japan na version is wala silang Canon na M50. Yung sa kanila is yung, I think yung nag-research ako, EOS Kiss M. So I'm trying that one and ang ganda niya. I tried it. It is like 4K na siya and
It has the same price with with the Canon 80D, pero pero nakita ko sa ibang KS kasi yung nandito is yung ano lang. I'm gonna show you ha. Yung nandito is yung Canon na EOS 80D lang. Tapos ito yung price niya with tax na yan, 10% tax. Pero sa ibang KS na store, nakita ko yung 90D and then the same price lang. Dito na KS medyo mahal siya. Dun sa kabila mas lesser pa. But I also saw this one, yung yung Canon EOS Kiss M. Yung comparable sa Canon na M50. Tapos ito yung price niya. And it is already 4K. Ayan already 4K. Tapos pag binili mo yung entire kit, ito yung price niya. So I think I'm gonna get this one. Pero i-search ko pa talaga sa internet kung ito ba talaga. Tapos itatanong ko din, ito ba talaga yun? Kasi 'di ba yung 80D is not 4K, but ito is DSLR na talaga, but it's not 4K. I don't know, because gusto kong mag-focus sa ito lang yung wala namang film. Ayan, yan yung my god, nahulog ko. So ayan yung niya, HD lang yung 80D, and I wanted a 4K video, kaya tapos yan yung price niya. So better get this one kahit hindi siya talaga yung tapos mas magaan siya compared sa sa 80D. So yeah, I think I'm gonna get this one, pero hindi muna ngayon. I'm gonna research more kung ito ba talaga yung gusto ko. Yeah, kasi ito, pero yung kit niya medyo mahal siya kasi yung kit na included niya is yung 18 yata millimeter. Tapos 135 yan yung kit na included niya. Medyo mahal pag 18 to 135. Kaya yan yung price niya. So and then also I wanted to get this one, yung lens na 1.8. Baka pwede doon, hindi ko alam kung pwede yan dyan. But I wanted to get this one because I wanted something like this. Tapos ito lang, medyo mura. Before naka-sale siya. But yeah, I think I'm gonna get this one, or this is 2.0. Ito yung mas maganda. Yan. I'm so excited. I'm gonna get that one soon. Or ito yung white yung kukunin ko, or yung black. Ito yung itsura ng black. Ayan, I'm excited. So now that I'm done with looking at the cameras, pupunta na ako sa massage chair section. You come with me, you video me, okay? Dali na ba? Ato na ha? Ato na, dali na. Badali na. Saan ba yung hahanapin ko pa yung massage chair section, kasi yun yung favorite place ko dito sa appliance center. I'm so excited. I just can't hide it. Ang grabe ang laki ng mga ref nila. Ay, andito na ako, guys. Yung sinasabi ko, yan, and nobody's here. I'm gonna choose which chair am I gonna get in to. Ano ba yung ginamit ko last time? Hindi to. Ito ba to? I don't think it is the one. Let's see which one. Oh, it's not that one. It's like ito. I-try natin to. Ito. So, ayan na. Ito na. Guest. And then Kantan. But I wanted this one. I don't want Kantan. I wanted to concentrate. Ano ba yan? Okay. Massage stay. Where do I want my concentration? I want it all. Okay. Okay. I don't want it dito. Ayan. And then
Ano to? Wait muna guys, i-google muna natin. So guys, let's change it. I'll just use this one, yung kantan. And then, I'm gonna... The last time, ito yung, ano, tinry ko. Dito, ito na lang. Ayan, naka-andar na tayo. Oh my God. It's starting. Guys, oh my God. It's starting na. It's in my back. Ah, wait lang. Ayan na. Oh my God. So, oh my God. Minamasahe yung aking looban. Ay, sa aking lieg pala. So, kung ano yung sa monitor, yan din yung part na ano, minamassage niya. Ayan o. Kung ano yung nasa monitor, yan din yung part. Aray, sumikip ng aking kamay. Tapos, oh gosh, it feels so good. Ayan na. Now, it's massaging my neck. And my feet. Wow, wow, wow. Grabe, it feels so good. Ayan, umuuga na ako. Oh, I really love going. I really love coming here kasi of the massage chair. Ayan o. Diba? Pag sa Pilipinas to, 20 pesos per ano yata? 6 minutes. Yeah, 6 minutes tapos 20 pesos. Dito sa Japan, pag pupunta ka sa ano sa mga home centers or yung ano yung electronic shops like mga appliance shop like ganito yung Kisudenki, yung Ideon, libre yung testing ng mga ano anything like eto, oh electronic yung massage chairs, ayan. So I'm just going to relax guys and I will see you later. Hello guys, we're home. So pumunta kami ng Daiso saglit pero konti lang naman yung ano binili ko doon, yung mga kailangan pa, may kailangan akong gamitin para sa anong tawag niyan dito sa bahay kasi yung ano, oh, you can't see me today para basta yung mga needs dito sa bahay. So liquor ban? Sinabi niya liquor ban daw yung sa ano sa sinulog. So we went to Daiso and yun nga, konti lang yung mga binili ko, something that it's really needed. And now it is wala na pala yung bilo ko. Let me check. It's almost 4 PM na. So I'm going to grabe yung kalat dito sa bahay as in. So I'm going to tatago ko na yung Christmas tree ko guys, tsaka yung mga ano Christmas decor ko, and then magluluto na din ako, magpe-prepare na ako para bukas yung tawag niyan, pagkain namin, baon namin. So yeah, tapos nagplansya na ako kahapon ng uniform ko, ano na lang, yung pants na lang ni Rookie yung kulang kasi hindi pa siya natuyo kahapon. So yun na lang din, and then I'm gonna chill, relax, and yeah, and I also I'm so excited for next week kasi darating na siguro, hopefully, yung aking studio lights that I got from Amazon. So, I'm pretty much excited with that para makapag-film na ako using my DSLR. And, ayun, so excited. So, I'm just going to work on the food for tomorrow and hopefully I will see you later. So, my baon for tomorrow is going to be this one. I will just be, frying this, yung parang ano, butadong style. Tapos ito, broccoli para ni Rookie and me. Pero konti lang yung ano, ganyan lang, slight lang boiling, tapos saglit lang, tapos yan lang. Ayan. And yeah, yung ano pala na gamit namin na dressing is this one, goma. Napakita ko na ba sa inyo to guys, goma na dressing, or goma is black. Hindi to black, sesame pala, sesame seeds na dressing. Ayan. So, I will just finish that para makapag-relax na din ako. So, guys, I used to like eat broccoli this much every day, but I find that it makes me bloated. So, I decided to switch for like salad. So, this is the one yung lagi kong binibili, garden salad. And then, I just added, kasi wala siyang spinach, kaya nilagyan ko siya ng spinach. Ayan. Baby
spinach. Bibi hor... Pag na nga natin ano. Basahin basta ito. Nilagyan ko. Tapos ito. Hindi pa kasya. Tatlo lang yung ganito ko. Kaya hindi ko pa sila ilalagay. Ano ko na lang muna. Ilalagay ko na lang muna sa ref. Kasi tatlo lang yung ganito ko. O ginamit ko na sa aking broccoli. So, may ano pa ako. Ayan. Mga 2 days broccoli. Tapos 3 days na ganito na salad. And then my pork is cooking, by the way. Yan lang. Parang stamina botadong style lang. So guys, let's do a quick haul. Kasi pumuntaan din ako ng Daiso. So, ito yung bag. Nalagay ko malaki ito. Ito yung bag ko. Pati yung ito. Malaki lang kasi malalaki yung ano. Yung kinuha ko. So, I needed something like this. Yung hand towel. Kasi wala ako. So, I got one na ito. Tapos, I also got ito yung microfiber na towel. Pang sa kusina din. Microfiber na towel. Cute na cute, di ba? Oh, tingnan mo. Super cute. I look so, like that. Medyo maliwanag na siya. Ayan, ito. And then, since, grabe, nahihirapan talaga kung luto. Wala pa kaming, So, I got this one, parang, siya, spatula spoon na pang, medyo, yung rubbery something, yung parang spatula na, ito. And then, I also got another of this one, kasi paglalagyan ko ng, yung mga spices ko, spice rack ko. And then, I also got this one, yung para yung sa mga cups, tapos yung mga shawl, yung, ito, parang hanger siya. Parang hanger, but, ganito yung itsura niya. Marami ka talagang makikita sa Daiso guys, pag napunta ko doon. And then, I also needed some clear file case, kasi yung mga important stuff, yung mga receipts na important, kanyan. So, I also got this one. This one is, NEQILLA, 200 yen. Hindi siya 100 yen. And then, I also got this, yung towel holder, or towel hanger. Ayan. Para doon sa kusina. And then, I got another of this one, yung length ruler na yung ganito na style, kasi mas madali siyang nakikita niyo guys, ganyan yung style niya. Pagka tanggal mo ng ng paper or yung sticker, mas mabilis siyang matanggal kaysa yung horizontal. So eto, and then hunger and then ito din, lalagyan din ng mga ganito, lalagyan ng wall coat rack. And then filler, kasi wala pa kaming filler. I just realized nung nagluto ako ng manok, kailangan ko ng filler. Hindi sa manok ha, sa sa potatoes, potatoes and carrots. Ayan, specifically. So this one is a ceramic peeler. Ayan. Mas maganda yung ceramic peeler kasi hindi siya nagra-rust, 'di ba? And then I also got 2 of this one, yung pang-file na Ayan. Yun lang. So, binili ko to kasi gusto kong sabitan ng hand towel. And yung isa ko palang nabili is this one. Akala ko yung nakuha ko the same nung yung isa yung parang clip lang. Pero eto pala na. So, dito ko na lang sinabit. Tapos eto sa isang hand towel lang. Pero cute kasi to, kaya ito yung kinuha ko. Tapos hindi ko napansin na ganito pala siya. So, well, papel, bleh. So guys, I think I wanted to take a shower na kasi mag-ready na ako for work tomorrow, and I wanted to say good night as well para because medyo maliwanag pa naman sa labas. I don't know what time is it. Let me check. It's still 5 p.m. but I'm so hungry already. Kumain na si Ruki. Tapos, I think hindi kami kumain ng lunch, proper lunch.
Yeah, kasi, oo, yun. So, I think I'm gonna say goodnight na kasi I wanted to eat and after that, I just wanted to relax. I wanted to spend my Sunday yung, relax na kasi I don't wanna get stressed for the rest of the week. Work din naman. Tapos, ayun. So, I don't want, like, yung iba kasi or dati-dati before, usually on Sundays, I sleep very, very late. That's why sa Monday, nahihirapan ako. Tapos, mahirap pa naman yung Monday, di ba? Kahit maaga kang matulog, mahirap pa rin siya. So, I just don't want to stress myself with that. So I've changed my style na during Sundays. I get ready early, prepare early yung mga kailangan i-prepare and then mga by the time mga 5 o'clock or 6 a.m. 6 p.m. I wanted to to relax. Ayan. So, yeah. I hope you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. And I will see you on my next video. Viva Pit Senor!